Yes, for this video is may na-diagnose tayong GLS8 na ayaw umandar. So, in-scan ko ito, walang fault code na lumalabas. So, nagmano-mano tayo dito. Pinuksan natin agad at chinik natin agad yung fuel system niya. Ang fuel pressure natin is 0 talaga, wala. Kaya nag-decide ako na tanggalin na lang yung fuel pump. Ito yung fuel pump niya na luma, guys. Putol pala yung ground wire niya. So, ito lang yung naging problema niya, guys. So, yun lang, guys. Thanks for watching.